Hello guys, welcome back to my YouTube channel. So, I'm drinking the most famous, okay, calamansi juice. So, actually, it's not calamansi. Pakaisa sa calamansi. Ini siya. Okay, this one. Dalanghita sa Tagalog. Sa Karaya, kahil. Kahil ni siya. So, nagbakal ko isa ka kilo sa super sang isa ka adlaw. Ang tong naglakat ako halin sa aganan. Then, gin, puga ko sa, wagin puga. Okay, hinam ko ni sa, taran. Okay, cut it into half. And then, squeeze it. And then, put a little bit of sugar. Depende sa imong preference sa sugar. Sugar. Charot. Okay, arte-arte lang. Okay? Kalamay, guys. Butangan nyo siya kalamay. Tapos, butangan nyo cold nga water. Kung hindi nyo gusto ang cold nga water, then, butangi ininit. Okay man na. So, as you all know, rich in vitamin C ni siya. So, immune booster. So, amo na, nag-inom ako kay, of course, okay, hina akong immunity subong. Wow, hina immunity. Oo, kasi syempre, permi akong kapulaw and all. So, bali ang obrahon natin subong is ma-refrigerator raid kita. Kung anong sulod sang ref namon. Okay? Sa freezer, guys, of course, hindi ko pag ipakita sa inyo. Kay puno-puno, aragay. Katig, ah. So, anong brand sa nga to nga ref man? Sharp. Ano? Sharp. 10-year warranty. Okay? Then, ang makita mo diri is, okay, mahilig ako tani mag-collect ni guys. So, kung sino man ang mga mapasalubong sa akon sa sunod, ref magnet, ang keychain. Yes, keychain. Amo lang na iya kasimple akon kaligayahan. Okay? Lipay na kalag ko iya. Okay? So, anong ari dire? Ari pagpa International Rice Institute namon sa UP Los Baños banda amo ni taran. Ari halin kay Doc Ricudo pagpa Singapore niya, so pasalubong. And ari is pagpasikihor namon, naligo kami sa falls nga ni guys, which is daw sapa pero nami sa paliguan. Then ang ari ano ni, I think dala ni Papa ni siya. Ay, ano ni? Grand Canaria. Ambot din ni sinagalin. Okay. Then, ang ari. Okay. Wala na siya. Alibang-bang lang na siya, guys. Ang ari is, halin sa Taiwan. Okay. Sa Shifen ni siya nga memorabilia. And, ang ari, Taipei 101. Of course, sa Taiwan man. And, ang ari nga mga small, the parang, cubes nga ni is halin man ni sa Taiwan. This is the Chiang Kai-shek Memorial, the Presidential Building, Taipei 101, and Love Taipei City. Charot. Okay? So, nami ito magbalik guys, actually sa Taiwan. Sa sunod sa Tauchung naman tamakadto para maibaba. And ang ari is sa Malaysia. Wala pa ko kakadto sa Malaysia, pero hatag ni siya ni BF. Oh, sana all may BF. Charot. Shout out sa akon migo. Okay, ga-vlog di mo nubya kay wala di siya obrahon. Okay? Wala man abi siya naga-chat. Charot. Peace yo. Okay? So kagina nagbakal ako guys sang kape. Wow, promotion sang Nescafe. And gatas. Bala nyo guys, hindi ako mahilig mag 3-in-1 actually. Because unhealthy daw ang 3-in-1. So, all I did is buy a stick version sang coffee. Okay? And, ang ako nga creamer is ang gatas. Sang una, laking nido ako. Subong, laking Bear Brand na ako. Then, of course, may sugar manda and all. So, na siya. Okay? And, kung feeling ko naga-bloated akong tiyan, guys, drink ako tea, green tea actually, sorry, baliktad. And another stock of green tea as well. Okay, 1 year supply na siya. Okay, until supply lasts na siya. Sa Daiso, kung na siya guys ginbakal, kaya na namian ako kay daw mild lang ni siya.
Mild lang ni siya nga green tea, hindi tamaan ka pangsot. Kay may ara ako guys nga green tea kag other teas nga na try. This is the Stewart's. Okay, Stewart's tea pero nami man siya actually, imnon mo lang siya dayon. Nami siya actually guys ang lemon, Okay? Pero ang ari nga what's this? The Ceylon black tea. Hindi ko kasaho. Okay? Unfortunately, hindi ko kasaho, guys. Depende man sa inyo nga preference, of course. Wala man ko yung gahambal. Hindi ka mo da magbakal. Hello. Wala man ko nagahambal, ha. Bahala ka mo da sa kabuhi nyo. Kung gusto nyo Karon. Kung gusto nyo mag-inom sang black tea, then okay, fine, whatever. Okay? And then, amo yung ginbakal ko. This is my favorite nga cracker. The Hansel cracker. Ang plain lang, guys. Ang fita, sa unang ginakaon ko galing isang subong fita is daw sumod na siya. So, hindi ko na siya bet. Wow, hindi siya bet. And then, may stock man ako sang mahiwagang kamatis. Of course. Tani sa ref ni siya actually, guys, no? Okay. How? Refrigerator raid ni bala nga naglagaw-lagaw kaday mo sa lamisa. So anyways, amon yung unod sa amon nga ref, guys. Okay? Wait lang kay ipakita ko sa inyo ang favorite ko subong nga peanut butter. Okay? Are, so halin ni siya sa ref. Amon nga ref, unod ya. Taran. Okay? May mga chocolates pa da. Okay, damo-damo da chocolate sa sulod. Wala lang nakon ginakaon. Tala ni BF. Charot. Okay? So, ari, San Miguel Light. Okay? Tagay. Para sa totoong tagumpay. Alain na. Gali. Charot lang. Okay? So, hindi ko na siya, guys, bet. Okay? Kay Papa na siya. Kung bet niya bala mag-drink. Okay? So, mainom na siya. Ang ari naman, eggs ni siya. Ginbakal ko na siya isa ka tray last time sa colleague ko na taga Santa Barbara. Then, of course, this one, okay, daw amo ni siya. Okay, favorite ni Oma. And then, soju. Diba? May soju kami sa ref. Okay? Favorite namon na subong nga ibutangan sang probiotic as well as are. Okay, di ba may stock kami sang soju, di ba social, Korean din ang peg. Okay, annyeonghaseyo, anyang lupa, anyang tubig, char. Okay, so may araman nga stock si Oma sang mga nor pork, nor shrimp cubes. Okay, so mahilig si Mama magluto. So that's why nga damo-damo amon nga mga stocks na. Kaya ang favorite ginamon guys nga food is ang beans. Actually, ang beans na tauri, kadyos, or monggo nga may baboy lang ka. Wow, namit-namit na sa. So, guba ang diet. Guba ang diet. Na ano man, guba ang diet kung amo na ang pagkaon, kung amo na ang sudan. So, introducing my favorite peanut butter mango flavor. Okay, kung mo-order ka mo, ang balon nyo lang ko, tag 150 lang isa. Then, ang ari pagid, ari chocolate peanut butter. Namit na siya guys, promise gidya. So, kita nyo, ang unang ubos is ang chocolate. Pero actually, nanamitan man ko sang mango. Pero plano ko is ubuson ko na yung isa para nga maghalog ang amon nga ref, you know. Okay, damo kami food, so hadlo kami magutman. Charot! Okay? So, may ari man din sa table. Hindi ko papakita ang table kay nagagrinumon sa. Okay? Damo balan si Oma is damo na siya mamakal sang mga things sa balay. Amo na siguro ginmana ko kay once sa mall ako for example, ang ginakatuan ko is ang mga kitchen utensils, mga mga baso, pinggan, hayambot. Kisa gani, mga kurtina, mga bed sheets, na dira kami nagakadto ni Mama. Pero wala na subong kay kadamot na sa ngamod kurtina. Kung hayag mong tanan-tanan nga kurtina, pati ang sa San Joaquin, kag diri sa Pavia, plus bed sheets, plus pillowcases, plus towels, mga habol, damo-damo guys, matabunan siguro kami or matabunan ako.
mismo, hindi ako kitaon kung ipagwaon sila tanan. So ayawan ka pang himos kung pagwaon ko tanan. So hindi na lang, okay? So ari, may novelino, okay? Bianco Classico, okay? Namit ni siya guys nga white wine sang novelino, that's why nag-stock si Oma, okay? And ano pa? Okay? Amon nga stairs. Stairs. Pababaw na siya, guys. Pababaw nga stairs. Okay, daw haunted house sa babaw. Pero hindi ko na pagkantuan dito, guys, ha. So, secreto mode lang na ako nano dito ang mga unod niya. Then, dire ako usually naga-makeup na subong kay wala si mama. So, ako ni danay magamit sang iyang vanity set. 'Di ba? Sa vanity set, makita ninyo, makita ninyo endorsement, girl endorsement. Makita ninyo ang mga Victoria's Secret. May lotion diri nga Passionate Kisses, pero ambot kun expired na. Are coconut passion, pero hindi ko ni bet, guys, kay kung i-lotion mo ni siya daw lana imo nga amoy. Okay? Wait lang, kaya ang ventilador ginsaylo ko. Mainit. Okay? Ari guys, Wild One. Basta amo niyang iya nga packaging, hamot ni sa isang Victoria's Secret. May damo-damo ni guys, actually. Wow, damo-damo. Hambog ba? Okay? Damo-damo ni guys sa San Joaquin ang mga empty bottles and empty bottles niya sang mga perfumes or colognes and lotions sang Victoria's Secret sang VS. Pero hindi ko mapakita, of course, kay diri ako subong sa city. Part sang city, lapit sa city. Hindi ko pag-mention kung taga diin. Okay? So makita nyo man diri ang gift sang akon papa. Okay, Giorgio Armani. Kisa ako lang ni guys gina perfume kay usually ang secret ko, isugid ko sa inyong secret ko. Wala ako usually nagapang perfume sang super isog nga mga perfume. Okay? It's because na though ginasaynos ko na malakis akong matamaan ako sang amoy. Hatsi nga palang hatsi ko, and then daw napungtan ko na dayon. So once in a while naga-perfume man ako, pero not too much. Of course. So subong nakalatag lang dire ang mga akon nga mga karagalan. Okay, mga karagalan. Ang Deonat. Okay, amo ni akong deodorant, guys. Tawas lang ni siya. Okay. Then, ang mga pang makeups ko, kung morning, ara lang na siya. And then, ang wet wipes, of course. Kay, balan nyo guys, mapuli man ako mga tomorrow afternoon or Friday afternoon siguro sa San Joaquin, kay dito sila ni parents. So, amo na. And then, may mga balanyos man, of course, and all. So, that would be it for this vlog. I hope mas nakilala nyo ako kung gaano ako katamad. Katamad. Wala ako guys galuto actually kung diri ako sa balay, pero karon maluto ako sang ginmarinate ni mama nga chicken halin sa freezer. So knowing ang amon nga ref is sharp. Wow, sharp man siya magtig-a. Okay, so dapat half day mo siya i-defrost. Wow, alam kasubong girl, balaan mong word nga defrost. OMG, congratulations. Ding dong ding. Okay, so karon ko pa siya lutuon or maybe buwas na lang, pero unfortunately dapat aga pa ko buwas, 'di ba? Sige na lang, tanawon ko guys karon kung makaluto ako. Of course, iprito ko lang man na kay expert ako sa prituhan na. Okay? So, thank you for watching my vlog. I hope you enjoy. Hindi man kamo enjoyed. I hope you bala ka mo da. Basta nag-enjoy ka mo. I hope nga naglantaw ka mo sa akon nga vlog. So, thank you so much for watching. And, by the way, 98 subscribers. Thank you so much, everyone, mga kawukis. Thank you for subscribing. Mwah! Bye!